Yo, yo, yo! Hello mga boy! Yan! Excited na ako parating na yung aking bagong cellphone. So, guys, abangan nyo! Parating na! Sige, at ipupuntahan ko na dahil nandyan na siya sa labas ng gate. So, guys, tara! So, ayan, mga boy, yan na si Kuya. Pupuntahan ko na siya. Ayan na. You know, dumating din so ako kasi excited tapos siyang i-unbox dito sa loob ng compound. Yeah, boy! So, ayun guys, dumating na aking parcels. Tara, samahan niyo ako i-unbox tong loob nito. Excited ba ako? Kayo excited na ba kayo? Yee! So, ayun guys, nandito na sa loob ng bahay namin. Yan, papakita ko na sa inyo. Eto na. So sana legit tong nandito sa aking parcel. Bubuksan mo na mga boy. Sarap naman buksan ito. Ang daming yan. Uy. Ang ganda na naman. Oops. Ayan, guys. So ayan, bubuksan natin. I-unbox na natin. So ayun guys, legit na cellphone. Ito na po ang Tecno Pova 5G 5 Pro. Ayan, ang new cellphone edition ko ngayong 2024. Ang ganda na loob. May mga freebies. Ayan, mga freebies. Ito ba, speakers, freebies dito. Ayan, o, diba? Ay, ganda. Thanks for watching.